Hindi paabot ka itong ano. Oh! Ang dami pa. Daming puyo dito. Ayos. Morning mga kachoy! Dito ako mga kachoy sa, sa bayan ng Buhi. Nakitulo ako mga kachoy. May isang linggo dito sa, dito sa kumpare ko. Mamimingwit kami mga kachoy doon sa may ilog. Doon sa banda ron. Isama ko si si Agta, tapos si Aldwin. Tapos baka mamaya-maya merong hahabol na mga pamangkin ko, mga pinsan ni Agta. Yun mga kachoy. Alis na kami mga kachoy. Yan mga kachoy, dito na kami sa sa spot. Ito, ganda ng fishing spot namin mga kachoy. Diyan kami mga kachoy, oh. Nilagyan ko na yan mga kachoy kahapon ng ng feeds. Yan si Aldwin mga kachoy, yan dyan na. Nauna na kayo ah. Yun mga toy. Birada na kami mga toy. Dwayne, anong nangyari yan? Sumabit? Ala, nawala yung ano ko ah. Nawala yung floater ko. Ay! Meron. Ala, ano to? Ah, sumabit. Ano yan? Yun! Dalag! Woohoo! Ang laki mga kachoy, nakayari tayo. Oh, grabe, ba't nilunok? Lunok ko. Napuruan. Lunok na lunok doy. Anong nangyari to doy? Gutom na gutom siguro to. Di tayo nagdala ng flies. Nakayari na naman. Wala, sumabit. Oh, malaki to. Ay, sumabit doy. Double. Double mga kachoy. Oh. Atas. Sarap tong yung sinisigang. Kadalawa na tayo. Isang dalag na kayo tsaka isang atas. Sa amin kasi mga sa Nabwa. Ano yun, atas. Tingnan mo sila doon doy kung nakahuli na sila. Ha? Ay, sorry. Wala ba? Sabi mo pagka nakahuli pumunta rito. Wala, ano yun? Nakakuha ka? Ano yan? Puyo? Patingin. Patingin. Puyo? Sige, tanggalin mo. Oh, ano yan? Nakayari rin siya. Malaki to. Malaking puyo. Wala, madami palang dito puyo. Mga kachoy, lalaki. Oh. Anong pangalan ito sa inyo dito? Oh, laki mga kachoy. Atas man pala. Atas rin pala sa inyo to? What? Sa Buhi? Atas rin sa Nabwa to eh. Mga kachoy, ang laki oh. Grabe oh. Ay, ayos. Sana makadami tayo nito. Mas masarap sa bawan to eh. Oh. Madami palang puyo dito ah. si Alvin. Zero ba si Alvin? Ben! Zero ka pa. Ano kami? 4. Yay! Ginagawa mo. Ay, naku ah. Thank you, Lord. Oh. Salamat. Grabe itong mga pamangkin ko mga, di man lang tumatawa. Dito lang kayo, makagat dito. Uy. Miss ko tong mga kachoy. Kaya grabe. Dati kasi mga kachoy, nag-ano ko dito. Namimingwit din ako dito sa lugar na to. Maliit pa ako, mga kasing edad ako ni Aldwin. Nakayari. Oh. Puyo. Ba't puro puyo? Puyo na. Puyo ulit. May kasama pang water lily. Maliit. Ibalik natin to. You're free. Aww.
Parang pag-ibig. Bigyan mo siya ng kalayaan para may masaya. Ay, nako. Ginagawa mo. Ano, Doy? Nakauli na sila doon? Ayungin. Ayungin? Kagatin mo na. Ayungin na lang. Pinakagat pa natin. Hala! Yang mapula-pula. Hala! Ang pula pa mga tayo. Ay, Diyos ko, Lord. Mga ayungin ah. Nakakuha ka rin? Tingnan niya. Nakakuha rin mga tayo si Agta. Grabe, pumunta pa tayo ng Bicol. Ayungin lang makuha mo. Oh no! Nakakuha rin mga tayo ayungin. Pakawalan mo. Ay, hindi na siguro lalaki to, no? Hindi na lalaki yan, ganyan na yan. Oo. Sige, ilagay mo dyan. Para isa lagay yan sa baba natin. Ayos ah. Matiway po na natin ko ano. Ah, naputol. Naipabot ka ito ano. Oh. Ang dami pa. Daming puyo dito ah. Ayos. Nakailan na tayo. Ang dami na oh. Puro puyo. Bakit ganyan? Tilapia, isang dalag. Ganda pala pag pinapakain ng pigs no. Puyo na kukuha. Puro puyo. Paborito pala ng puyo yung pigs. Akin na doy, sana yon. Dapat pala sumabit. Ay. Sumabit. Hayaan mo lang. Dito kaya lang kasi. Dito ka oh, maraming puyo dito. Dito. Salamat nga pala mga toy sa ano, mga subscriber ko, mga sulit ka toy. Uwi na kayo mga toy. Nakaano lang tayo. Isang dalag, isang tilapia. Tapos, 6 atang puyo. Yung atas. Maambon na mga toy. Oh. Sana sila, tumakbo na. Tumakbo na yung mga pamangkin ko mga toy. Diyan lang naman kasi yung bahay ng mga toy. Oh, nauwi na kayo mga toy. Grabe, oy! Kaya rin kayo mga toy, oh. Oh. Uhuy! Salamat sa mga toy sa ano, sa pagsama sa fishing adventures natin ulit. Lang kayo mga toy sa banda dyan. Doon kayo kanyang galing oh. May kawayan na yon. Pare, may sinapot ka dyan? Meron na! Ha? Meron na! Ano, kain mo tayo? Sana si ano, tawagin mo sila ano. Bulot tayo, magpansit tayo. Libre ko kayo kasi ano naman ngayon eh. Sa Pasig, sige. Pasko. Tatoy, baka na. Ako yung bala. Ayan ito mga kasama ko kasi sa ano, sa pamimingwit. Iniwanan ako doon sa spot. Naglaro. No. Yung mga pambango. Dami. Kubuhat halos Oh. na dami. Sige na, pansit tayo. Ano? Sinapot. Yan, sinapot. Makali masarap din sinapot. Anong kuha din? Anong kantin? Tayo shout out ta. Ay siya pala yung kumari ko mga tayo. Ay, kuha rin ito Yung inaanak niya yung anak ko. Ay si Manay. Maniningil na daw si Rihanna. Yan yung mga tayo paggawa ng ano, sinapot. Oh. Ang linaw, maganda lang. Yan, nalagyan ng konting arena. Yan mga tayo, sinapot. Yan, partner to dito sa ano mga tayo, sa Bicol, yung pansit ba to? Kain na kayo. Maya ng pansit, niluluto pa eh. Ayan, doon na pala. Tan. Muro lang, no? 10 lang. 10 peso lang mati order dito pansit. Tapos yung sinapot. 10 din. Ayos to. Mantalang sa Manila, kamay-mal ko. 20, no? Isara, ano nga, 20 isang piraso? Isang piraso. Ay, dalawa. Dalawa? Dalawa. Ito, isang piraso yung ano. Ito, isa.
Oh. Ano mga kasi, ang dami yung sinapot. Oh. Papahinugin pa lang. Grabe yung... Napasok nyo. Napasok Oh. nyo. Yan na. Yay! Mabalos, manay! Ay, sininang pala ito. Sininang! Ninang! Handa mo na pamasko. Yun. Hey! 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 Tama kasi yung pansit. Ito na, umusok-usok pang kasi. Wow, kain po. Gutom na itong mga kasama ko sa ano. Wala naman nahuli itong mga iba dito mga ito eh. Dapat yung walang nahuli, hindi kasama sa pansit. No. Kaya pala talagang masarap. Baka pala yung sinabaw ni Kimaki, yung pinakuluan ng baka. Oh. Ano pa bitaw yun? Si Aldwin. Allah. Uwi na. Sana. Amuwi na. Allah, tawagin mo. Ha? Maulit pero sa inyo ano dito, kwenta. Tara. Pero upat? Bukas sama kayo sa Likboy. Mamingwit tayo. Salamat sa inyo mga katoy. Abangan nyo mga katoy yung, ano, yung upload natin sa ano, yung kumuha ko ng ano, golden coal. Masarap yun mga katoy, golden coal. Thank you mga katoy. 10. Kumuha ka sa wallet ko. Ayan, bayaran mo doon. 100 daw yun. Oo, sige. Ay, si Agta pala yun. 10. Ayan, RJ. Madakol kitang nakakop. May pang-ulam na tayo, J. Woohoo! Nakarami ka din, baby. Oo. Oo. Ay. May ulam na tayo. Ay.